For today's video, pupunta tayo ng konbensyon at para manood ng interbarangay dito sa San Luis, Pampanga. O yan, sakto-sakto, pag danupan kayo, pwede kayong bumili dito sa labas. O. Ayan, maraming nagtitinda rito mga par. At ayun mga par, nasa kilob na kami. Ayan, tamang-tama. Di pa nag-uumpisa yung laro at ayan, ang daming nanonood, ang daming nananalbe oh. At first time lang kasing magka-interbarangay dito sa bayan ng San Luis ulit, syempre, kaya maraming mga nananalbe, ayan oh. At ayun, nakaluklok na kami, syempre, ayan, shout out kay Pare Romel, ayan sa mga tropa, shout out sa inyo. Ayun oh, tingnan nyo naman ang convention dito sa bayan ng San Luis mga par, bagong pintura, bagong gawa, ayan oh, napakalupit ng convention dito sa San Luis, ayan. Malinis na malinis at magandang tingnan syempre. Mga para abang di pa magumpisa yung papyalong, syempre mag video muna ako dito sa convention at sa paligid na yan. Ayan, ang daming people syempre. At first time lang magka-interbarangay dito kaya maraming nananalbe mga par. Dahil matagal bago nagka-interbarangay dito sa bayan ng San Luis. Ayan, nakikita nyo kung gaano kaganda rito syempre. Napakalupit ng convention. Ayun mga paro, tignan nyo naman pati bubong, bagong pintura oh. Lahat yan bagong pintura, bagong gawa. Siyempre dahil sa mabuting mayor namin yan, na mabuting mayor na si Mayor Dr. J. Sagum. Ang napakabait na mayor dito sa bayan ng San Luis. Ayan oh, shout out po may mayor, siyempre. Ayan, napakaganda talaga. Yun mga paro, habang naghihintay tayo ng laro at manalbeta pa mong pambayinit, siyempre. Ayan din karelang views oh. Ayan, maglakad-lakad dyan pa mo oh. Oh yan mga par, manonood muna tayo ng pampainit ulit. Syempre, yan nga pala ang muse ng Barangay San Jose. Ayan, shout out kay ate syempre. At shout out sa mga tao dito sa convention na nanonood para matanggal yung init natin dyan. Syempre, kaya may pampainit. Iyon, may kaya naman, init. Ayun, alam kong nainip na kayo Ken mga par. Ayan yung pampainit oh, may kumpisa na lang syempre. Ayan, manalbeta mo. Ayan, direkter kay ate oh, giniling nyo. Ayan naman yung metong oh. Ayan, magsyalalalaya mga par. Ayan, yan. Mila ko na kaya kayong init kanyan. Kaya natin ang pampainit na. O yan ni ate oh. Kagaling ng tumera ko. Syalalalaya mo syempre. Mamabilis ang intera ko. Bago mag-start ang game, nag-announce muna si Mayor kasama si dating Mayor Asyong. Kasama rin ng konsyal na si Konsyal Ocampo. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan, nag-announce si Mayor na maglaro lang ng patas. Siyempre, walang away-away. At magkakaibigan tayo dito, siyempre. Yun, shout out nga po pala sa Mayor natin kay Dr. J. Sagum at sa mga konsyal natin dito sa bayan ng San Luis. Yun, thank you. Ayun, nag-start na po yung palaro dito sa bayan ng San Luis. Ayan, shout out kay Papa Pong, syempre, yun. Ayan na, nag-umpisa na po. Grabe, ang dami pong nanonood dito mga par. Napakasaya ng interbarangay dito sa bayan ng San Luis. Ayan no. Ayun no, muling bumalik ang saya dito sa bayan ng San Luis dahil meron ng interbarangay. Ayan, shout out sa inyo sa mga estudyante na to at kasama si Papa Pong syempre. Yun, thank you, shish.